So guys, ayan na ang ating colorful burger bun, sesame. Ayan. Burger bun. Mini siya, mini kasi maliliit lang. Mini colorful burger bun, sesame. Ayan. So, ganito siya. Ayan. Wow, so fluffy, so soft. Nice. Yummy. Hi guys, welcome back to my channel. Today I will make a very colorful burger bun. Yes, may kulay yung burger bun natin na gagawin. Kasi, nirequest kasi siya ng friend ko. Magpapaparty siya, yung anak niya magpa-birthday. And nag-request siya ng magpagawa sa akin ng burger bun, na mini burger bun. Maliliit lang siya. Nag-send siya sa akin ng photo, ayan. Ang photo. Ano daw yun? Genging bread. Hindi ko alam pronunciation. And, so, I will give it a go. Gagawa ako. And at the same time, I'm going to film it para magkaroon kayo ng idea kung paano paggawa ng very colorful burger bun. Sesame. Kasi lalagyan ko siya ng sesame on top. So, let's get started, guys! Pakita ko muna yung ingredients. So, kailangan natin ng flour, kailangan natin ng sugar, milk, syempre ng yeast, at kailangan natin ng butter, salt, at ang ating pangkulay. Bawat isang dough, isang kulay, tapos isang dough, isang kulay. Gagawa tayo ng 3 colors of burger bun sesame. So, kailangan natin ng 1 and 1/4 teaspoon of yeast, 2 teaspoon sugar, and 1/2 cup of water.
natin ang sesame seed. Bilog natin siya ng ganyan. Sesame. So guys, ayan ang sandwich siya. Pwede na natin siyang i-bake. Ayan, bake dito sa 180. So guys, ayan na ating colorful burger bun, sesame. Burger bun. Mini siya, mini. So, tingnan natin siya, guys. Lambot-lambot niya, guys. Parang siyang cotton. Super soft. Sarap. So, ito na ang ating mini burger bun. Ayan, mini burger bun. Na mainit pa itong isa. Ayan, mini burger bun. Tawagan ko na yung nagpagawa nito. Kasi yung mag-birthday yung anak niyang maliit na girl. So, gagawa siya ata ng mini burger bun. Kaya, mini burger para sa mga bisita ata ng anak niya. So, thank you for watching, guys. So, gawa na kayo. This is perfect for the children's party. So, matutuwa mga bata pagkakain sila ng hamburger kasi very colorful yung tinapay nila. So, thank you for watching, guys. See you on my next vlog. So, bye, everyone. Keep safe, everyone. Mwah, mwah, mwah. Hugs to all. Bye.